Mm. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Well, hello. Magbubukbang tayo ngayon ng cucumber or yung tinatawag na pipino. Ayan. Ang dami nating pipino, guys. Na-inspire lang tayo doon sa ginawang pipino challenge ni Windelmerto. Kung gusto nyong bisitahin ang kanyang channel, nasa baba yung kanyang link, Windelmerto, yung gumawa ng pipino challenge. So for now, i-slice natin itong pipino. Ay, saan yan? Kasi kinain niya na without using his hands. Pero this time, ating i-slice. Pero hindi na natin babalatan. Kasi yung balat, may vitamins din siya eh. By the way guys, meron tayong sili na may suka with paminta at saka asin at nilagyan natin ng konting asukal. Ito, pag kulang yung anghang ng ating imumukbang, ang daming sili siling Dyablo. Tapos, kung ayaw natin ng suka, mayroon tayong extra salt. So, tuloy lang natin yung ating pag-slice. Pag-slice bang tawag dito? Pangalawa to. So, habang nag-i-slide po tayo siguro, we need to discuss the nutrients of cucumber or itong pipino na to. Ano ba ang nutrients content ng pipino? Actually guys, yung calories ng pipino is very low. Abot lang yata siya ng 45 yung calories. So, hindi masyadong mataas. Pwede rin natin kainin siguro na ganito. Try nga natin. Pwede rin pala. Guys, Sarap. Very crunchy kasi bagong pitas. Guys, zero gram yung fats ng pipino. So, walang fats. Ano ba? Carbs, 11 grams. Tapos, yung protein is 2 grams and 2 grams din yung kanyang fiber. Ano pa? Meron siyang vitamin C, vitamin K, magnesium, potassium, and manganese. Yun yung nutrient contents ng cucumber. Alam nyo ba guys, na pag dehydrated kayo, ito yung the best na kakainin nyo para ma-hydrate. What? Ma-hydrate yung inyong katawan. Kasi nga, marami siyang water content, very juicy. Very crunchy. Crunchy na guys.
Na-snap yung na-slice. Na-snap yung mga na-slice. Siyempre, nakakapagpapawis na naman siya. Kasi, maanghang, maasim na medyo manamis-namis kasi dinagyan natin ng konting asukal. So, yung pang kwan, it contains antioxidant. Pag maraming toxins yung ating katawan, yung mga dumi na ating nakakain, ino-oxidate na. Okay? Ang anghang, sobrang anghang. Mas exciting pala pag ito na mismo yung kakainin mo, no? Hindi mo na i-slice. O, kaya niya ba to? Gusto niya to? Madam Krishna, cucumber. Ha? Kaya natin ubusin to. Ang dami pa, oo, ang dami, oo. Dinsan ka pa. Mas exciting pag ganito na mismo yung kakainin mo. Wait a minute! Okay, try natin. Ang crisp nyo. Oh, yung mga may arthritis down, ito ang the best. Para may mga arthritis, namamaga yung mga kasukasuhan ninyo, nakakapag-hydrate ito. Pwede rin yung the best din sa para weight loss. Yung matataas ang blood sugar level, nakakapagpababa. So, paulit-ulit lang, no? Parang ganun din yung health benefits ng tamarind. Ano pa? Antioxidant, promotes hydration, na-discuss na natin kanina. It may aid weight loss, lower blood sugar level. Paulit-ulit din lang. Kasi nga, nasa kanya yung health benefits na yon ng cucumber. Super anghang ng kon, guys, yung Dyablo, talagang Dyablo, pagpapawisan ka dahil sa napakaanghang.
Wait lang. So ayan guys, ubusin na natin yung na-slice. Kasi medyo nag-enjoy tayo doon sa pagkain mismo ng ganito. Mas exciting kasi. Pero may na-slice po sa kasi tayo. Ubusin natin. Pero may ito, ubusin din natin. Mm. Mm. So habang inuubos natin yung na-slice, gusto kong i-shout out yung mga kaibigan natin sa Team Patusok. Unang-una si Madam Chris na vlog. Shout out din sa'yo. Sarah with MJ, Jewel Video Collection, Chuchar Algalion, Wendell Merto bro. Shout out sa'yo. Shout out din kay Bossing, Wild Navigators Vlog. Hindi na yata natin kayang ubusin to Dami pa Sino pa ba ang pwede natin shoutout? Shoutout din kay Mami Merlin. Hello po. Shoutout din kay Renz Jen Dalog. Yung magaling kumanta. Don't talk while your mouth is full. Shoutout din kay Bro Renz Dalog, yung magaling na singer. Ating kaibigan. O yung mga hindi na shoutout dyan, wag sasama yung kanilang mga kalooban para hindi ko lang na recall. Ay, shoutout din pala kay Tiny Bill Cookin, yung palaging dumadalo sa aking live streaming. Yan. RSB Vlog, bagong kaibigan natin na sa Katagupan City. Shoutout sa'yo bro. Doon sa mga hindi pa naka-pre-refund na ako guys. Sa sobrang anghang ng Dyablo. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, and share this video if nagustuhan po ninyo. Para dumami ang ating community. At dito ko na rin siguro ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa ating mukbang ng pipino or cucumber. Hanggang sa muli, bye-bye. Ubusin ko muna to. Pero off-cam na siya. Sarap ng suka. Dato puti.